What is up mga paps? It's your boy Winchester. And for today's video, palit transmission parts ako or clutch parts. Ayan, pinapalitan ko yung clutch cover, clutch disc, pilot bearing, release bearing, tapos yung flywheel oil seal. Set na yon. And yung cost ng labor ay 3,000 pesos. Ayan. Tapos, nakita ko rin na basag na yung engine support ko sa likod. Ito yung itsura niya. Ito yung nagiging cost ng ingay na parang may nauuntog sa may tapat ng accelerator pedal. Kapag nagme-minor ka, umaabante ka, pumipreno, ganun. So, kaya isinabay ko na rin na papalitan yung engine support sa likod. Ito yung nasa may ilalim ng intake manifold. Bale, kasama na rin siya doon sa 3,000 pesos na labor sa pagpapalit ng transmission parts. Ayan. So, ito, mga paps, panoorin natin kung paano nila ginawa. And, hindi naman to tutorial, quick vlog lang to. And ayun nga pala mga paps, kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel ko, don't forget to click subscribe and hit the notification bell button para updated kayo sa mga bagong vlogs na i-upload ko dito sa YouTube channel ko. Alright, peace out. Panoorin natin to mga paps.